Hello, mga pa-science. Ariyan sa ang inyong maanyag nga half Filipino. Half Filipino. Hello, mga pa-science. Ariyan sa ang inyong maanyag nga half Filipino. Half Filipina ngay ka. Ang inyong inday pa-science. Julian Balileng na sa park. Lamis siyang bahana. And welcome back to my self-love channel. Hindi ko magawa sa kwarto. Kay Wawings kaayo. Kasi panuktok sa'yo. OMG. Ano yan sa inyong maanyag nga half Filipino. Nabidyohan na siya na uy. Niya ipunta sa'yo vlog na uy. Paso siya maayo pa. Bidyohan na talaga siya uy. Ang Bidyohan na inyong talaga siya maayo eh. inday O siguro rin siya tapos mga laki. Kita naman sa buya na sa gikulata. Yan mga pak magug ka. Makainom ka. sure. Oo, mga laki nga to sa kuan. Sa pool. May gawa ka kulataha. Ano siya dagang ko siya pool. O akainom dong. Nadakdak ka. Nadakdak ka sa imuhang kaigat. Ay, konda rin no. Kanang tigyaw-yaw dyan din mga pasayan yan sa no. Ay, pasayan yan. So, fully na-videohan na to unta gabi. Ang kahimtang sa inyong vlogger na si Jolena Balileng. Ang yung vlogger, no? Huwag kaayo, no? Hantod ka rin, nagsigi niya pagsuka sa banyo. Hasta kung sanina, gisukaan. Ang iyang higdaan karon puno sa sinuka. No? Before we start, if you're new to my channel, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-update ka sa akong mga latest nga mga videos. So, kabalo na dyan man no, unsa ni ang title sa vlog, mga pasayan yan. I woke up like this. I woke up like this. Ay, mga na din ko main ng mga pasayan yan. So, kay marag din Hello, dyan. mga pasayan yan. Naaday mo, na ako interviewon, gisultian kung unsay nahitabo gabi eh. Pasayan yan, ha? O, sultian ta mo niya, ha? Paliguan sa ko, mabutangan sa panindo ko tanaw siyang vlog, ha? Kapag tabi, tabahin sa inyong vlogger. Pwedeng robing. Tigawas siya sa gate, may galik Lupig ko pangtan. ng taha. Unsa na ba? Magkaniwan na siya dakpas mga pulis, no? Mura siya gibarian. Ano ba? Anti-voyeurism, lo. Mura siya gibarian, bisultuhan pa. Ipas-pas. Effort kasi yan. Ang mga pasayan niya na may reklamo. Ngayon, ay sige panuktok sa iyahang kwarto. Tsaka na kumata. Ay, mga pasayan niya, no? Yung vlogger, no? Pakauwaw. Di na mo gawa sa kwarto kay nauwaw. Agay, kalabas akong... Maski gatuyo kong mga panan o mga pasayanyans, no? Video-video gyapon ka kay vlogging is life. Nagsundukan po ani sa YouTube, no? Kimurag, di na dyan ni normal akong ipangbuhat sa akong kinabuhi. Hindi ako magawas mga pasayanyans. Kimurag, wala pa ko now nga ikapakita sa mga tao din, no? Kimurag, grabe dyan kayo akong gibuhat gabiin. Tungod sa akong kahubog, wala ko kabalo na ami siya girl sa ko. Na kung na-play award no, marag ako na jud ang makadawat sa award nga best in robing. Kaya nagtutuyok na sad ko gabi ang mga pasayanyans. O na mga pasayanyans no, di jud ako jud ang likayan ang mga ilim nung makahubog. Kay kabaw na mo si mong iyaan, kung mahubog, mawadag sa pamo, saktong pamo. Naman na siya ang nihitabo, mga pasayanyans. O, kabaw, anong nabukol ko.
Nabukol ko. Ambot lang. Nabukol ko. Tapos, dagan kay kong pangos. Ambot nga nung napangos ko. Kaya badyo ko kabalo. Mga pasayangans. O, nakoy ko anderino sa pina. Nainilikramo na ko. Kay, sige kuno ko panok ko. Sayo. Naman na stress sila. Paging isla pa dyan mga pasayangans, no? Tuyog dyan akong pananaw. Sana tulog sa kuha. Okay. Update lang tamoon nga. Hindi natabos akong ginabuhi dire. No. Gisaom tas chlorine dye. Ang swimming pool bago pagibutang ng chlorine, gibawalan na kang musaom, gisaom siya kung kalukso ka dito. Uli ni mo diri ligid ka diha bang chlorine ng daan. Apa siya mulo yun, gawas pa siya. Ano gawas pa din siya sa gate. Nagtupis. Wala siya Nakita sa caretaker na ng caretaker. Huy, diin man kagikan, makulatahan na kanis ko. Kiperting swimsuit. Gawas highway. Pero ganito niyo muli, balik siya kung handa eh. Gano'n nagkahugaw mo, bra. Nadak ko. Bukol ox. Siya, nabukol ko na yun. Balingit pa kay bra. Magkakabi. Pagmanta niya dili ako siya gito parang ko aray nga di kalay. Tanghan lagi ko kuan buno. Enjoy ka sa gabi. Dadak. Enjoy ka sa gabi. May palalingaw. Tama na yan, inumanap. Forget mo na ang problema. Check, alauna na mga pasayangans. O happy kay ko kay naulian na dyan in town yung iyaan. Wala na ko na hangover. Mas kidagang mga fangos, no? So, go laban lang syudta sa buhay. Mo dyan na mga pasayan yan. Dili dyan ko ganahan nga magbug-hubog na. Magpalayo na dyan ko sa alcohol. Sa mga ilim nung makahubog. Kay tungod sa akong mga kawarsyakan. Gibuhat gabi. Dagan ko kay kong gibuhat na krimen. Nga wa ko nakahinumdom. Karoon ng adik kong Facebook di ay. Na-shock lang ko si Brad. Gi-add na ko sa Facebook. Hello Brad. Inatunta Brad na akas maayong panglawas ron. Na inatunta nga nagwapahan ka na ko. Na-meet ko na sa personal. Nawarsyak siya ko. Nasyakan niya gabi. Awa tatay padakos barangay. Mo na mga pasayon yan. No, career ron dyan nila akong pagkakabuang diri mo. Day hayag kay day kabuni. Ay, ito na dyan ipaglaban ang atong pagkakuan. Atong gibuhat. Ito kanina po. Okay rin ang imura ba nag-swimsuit? Diba? Laban lang, career rin nato itong kabuang din. Panindigan na natin ito, no? Nandito sa taron mga pasayan yan, no? Kaya grabe kayo kalaban sa ulo. Akong sinatik. Tungkol sa akong heavy tagay paggabi. So, na mga pasayan yan. Lasan dyan ni, dili na dyan ko, mag-ininom pa. Kaya kung kabalo pa lang mo sa akong ibuhat. Mag-feeling na ko mas tampalong dyan ko sa akong mga ginikhan. Na nabukol ko. Ito pangos-pangos. Tungkol sa akong kapalakog. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Ay, nakita kong isang babae. Di ko malimutan ang kanya imahe.
If you like this video, please don't forget to give this a thumbs up. And if you have suggestions kung if you have suggestions kung unsaon pagpakita og sa vlog, please comment down below para atong ma-discuss sa akong mga umaabot nga mga videos. Always remember that learning to love yourself is the greatest love of all. See you.